Welcome back mga kastudyo to another video. Nandito kami ngayon sa Iscanio Beach mga kastudyo dahil dito kami maghahaponan sa Pankyu Dumaguete branch. Kaya hindi na natin ito patatagalin pa. Let's go! Diba tanan ka rice? Dua ka rice, tulong ka play. Yan ang mga studio yung order natin. Daming barbecue. Ano siya? Java rice, no? Java rice. Ito yung pankyu mga studio. Wow! Street food ng Iligan. Ay, Balipan na mayroong barbecue. Yan o. Thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. So, kainan na to. Yes! Saan tayo dito, be? Say mo na. Ha? Pork? May pork? Itong guan. Kuhaan daan ng guan. Ito. Kauntan niyo mga studio. Yes! Kamu. Diranat? Ay, susawan na kayo. Kuha, Java rice. Maul. Kain po tayo. Isaw. Oh! Kumain ka ng rice, be, ha? Ako! Rice una! Dito po kami sa Pankyu Dumaguete na branch. Dito sa may Iscanio Beach. Malapit lang po sa North Point. Yes! Magkatabi lang sila ng Mang Kaloy. Tsaka mga barbecue na dito. Ikaw! Dami pong kumakain. Tsaka mayroong mga sausages dito ba. Mayroong cheese, loob mo. Nihapon, ginihapon dali. Namiss ko to ang kainan na ganito ka. Kaman ka na ano? Dito. Ang atay na? Hotdog. Ano yun? Strong gani? Nain mga sunyo. Okay yung isaw nila kasi malinis yung pagkakakuan ba? Malinis, no? Linis pagkatrabaho ba? Kaya pwede lang sa dito. Sarap! Dito po kami sa tabi talaga ng daan mo. Saka tabi lang ng dagat. Oh. Sarap! Ira dapita! Lagay ko kay Ball right the left ba? Ha? Lagay ko kay Ball right the left. Pwede mo? Oh! Kami? Ano? Namiss ko. Sabi ko nga. Roasted food? Wow. Ano ilang mga toasted ba? Mga bago pa. Merong atay.
kainan dito sa Dumaguete, mga sundo, malalapit na no. Pagkalapit na ba? Pwede mo lang lakarin. Napay po. Apa? Wala na, gano'n, nagbuot na. Kaya matambo? Wala may tambo kayo na. Nagdang? Gamay. May Diyos. Huwag ka magiging mo, ma. Minong na di ka diya. Try itong combo number 1 ng kuha nila, pankyo. Ang ganang, pinahin. Ha? Mapa. Buwan. Awahap ka, tayo mo. Ito ako mga kastudyo. Oh. Kain ka nito, be? Kaya nila? Sarap nito. Minong. No, ang laki. May honest. Yung unang kinainan namin ng studio, doon yun sa Cebu ba. Ayun, napunta kami ng Dumaguete. Kumain ulit kami dito sa Panteo na branch Dumaguete. Bait po ng may-ari dito. No? Maraming salamat po sa dyan. Thank you so much, Sir John. At sa kapatid niya po na si Sir Lance at sa GF niya po. Sila po yung nagbigay ng clue namin sa amin dito na punta ng Dumaguete ba. Marami daw masarap na pagkain dito. Kaya nagstay kami dito mga 12 night mga studio. Magtanggal din kami. Oh. Ah. Ano ba tubig? Tubig po. Ano ba? Sarap pang. Ano kaya? Ano lagi tunga lagi di ka garo? Oh, patay. Hindi ko maubos yung isa. Inay na. Sobrang laki po. Ang dami po niyang barbecue sa loob. May pork, may hotdog, may sausage. Tapos meron din pong mga lamas, mga sahog. Nama ilang pankyo na. Pan barbecue ba? Ito po yung street food ng Iligan. Kasi yung may-ari po, taga Iligan po talaga, si Sir John. Ikaw na kung anong balik. Ha. Pinoy barbecue sandwich. Kuha mo. Limang kilo. Pato. Yan o, laki. Naubos nila. Baboy. Meron silang kuhan juice din no. Lambot ng bread na ginamit mo. Pinoy dyan yan. Wala ko na rin niya. Sobrang lambot ng kuhan, Saka bread. creamy po siya, no? Oh. Dahil sa nilagay na po ano, white sauce. Ito yung pamali na dito lang. Ito na siya man. Chocolate. Milo no? Mayroon. Chocolate. Kagaday ko. Ano ba? Mayroon man na. Dalaw. Ikaw mo. Mayroon. Thank you, Dong. Sarap ng kuhan na ba? Sauce na nilagay ba? No? Hindi dry yung sandwich ba? Hindi siya dry. Oo nga no?
kung Alam. maanghang yung kuan nyo. Pero ito, yung pankyo, pwede nyo pong lagyan ng ganito. Sili. Malapit na maabot eh. What? Lapit ko rin mo. Ganda siya. Okay, nag-enjoy po talaga kami dito sa Pankyo. Sarap pala ng kain nila dito. Medyo maingay lang man ito ba. Kasi daming tao, Busy na po yung daan. daming sasakyan na dumadaan. Zero. Zero. English mo na mo. Ubus ko talaga mo. Grabe. Sarap. Half lang yung naubos ko. Sobrang laki po kasi. Hindi ko siya maubos. Yan, grabe. Sobrang busog po namin mga kastudyo. Tapos na po kaming maghapunan dito sa Pankyo. Maraming salamat po sa may-ari na si Sir Chan. At sa lahat po ng crew dito sa Pankyo. Maraming salamat po. So magpapaalam na po kami mga kastudyo hanggang susunod po na food trip. Bye-bye!